Alam niyo po ba mga kapatid ay nagkaroon po ako ng acid reflux at saka anxiety. Parang nahihilo ako at ano pa yung mga nararamdaman ko, yung nahihilo, nasusuka. Tapos kapag meron kang heartburn, akala mo mamatay ka na, yung tinatawag na panic attack. Pag iniisip mo na nahihilo ka. Pag iniisip mong mawawalan ka ng hininga, yan, parang mawawalan ka, hinihingal ka na. At pag tumatayo ka, parang natutumba, sobra yung hilo mo, parang nandun yung takot, yung anxiety mga kapatid, yung panic attack. Maraming bawal, kailangan mong mag-diet, kailangan mong hindi minom ng kape, maalat na pagkain, matatamis, at saka pag kumain ka, huwag puno, unti-unti lang. At pagka matulog ka sa gabi, kailangan yung unan mo marami, para kang nakaupo lang, natutulog para hindi umakyat yung acid. At kung humiga ka, kailangan nakaside sa yung dito sa left, para yung acid ay hindi siya umakyat kasi maipit siya. Kaya ang ginagawa ko, yung gamot na iniinom ko ay yung serpentina. Yan, kada umaga, yung dahon, kahit 3 dahon lang o 2, ilagay ko dun sa mainit na tubig. Hayaan ko muna dun hanggang medyo maligamgam, tapos inumin ko. Ayan, tiis-tiisin mo lang kasi sobrang pait talaga. Sabi nga nila 10 times kaysa ampalaya yung pait. At sa tanghali naman at saka sa gabi, ang ininom ko ay yung dahon ng bayabas. Ayan, yung 15 piraso or 20, pwede na yon. Ayan, ilaga mo, pwede mong inumin yan. Pwede rin sa umaga, pwede rin sa tanghali, or 3 times a day, pwede, 2 times, pwede rin. Basta 1 week mga kapatid, sunod-sunod yan, na ganun yung gagawin mo, sigurado, bilis yung paggaling mo. Kasi nga, ang ganda yung benefits niya sa katawan natin, dinatanggal niya lahat ng mga ating nararamdaman. So, yun yung ginawa ko, nung nagkaroon po ako ng acid reflux, at saka yung anxiety. At isa pa mga kapatid, kapag natutulog ako sa gabi, talagang para akong hindi makahinga. So ang ginagawa ko ay nakikinig ako ng salita ng Panginoon sa aking cellphone. Naka-headset lang ako para pagka ginising ako, yung acid ko ay talagang grabe. Pagka narinig mo yung salita ng Panginoon, mawawala mga kapatid. Nawawalan yung takot mo. Yan, maganda naman yung tulog mo, tuloy na naman yung tulog mo kasi nga nandun yung salita ng Panginoon na nagpapalakas sa iyo. So napakahalaga, no, mga kapatid, yung salita ng Panginoon, yung panalangin na Panginoon ang magpapagaling sa ating mga karamdaman, kasi siya lamang mga kapatid ang makapagpapagaling sa atin. Siya yung pinakadakilang doktor, siya yung may control sa buhay po natin. Siya yung may alam kung paano tayo maggumaling mga kapatid. Tinuturuan niya tayo, kaya nga binigyan tayo ng katalinuhan ng ating Panginoon. Lalong-lalo na mga kapatid, kapag tayo po ay nasa gawain ng Panginoon, talagang ang Panginoon ay i-bless niya tayo, papalakasin niya tayo. At dahil magagamit muli tayo sa gawain ng Panginoon, tanggalin niya yung mga hadlang, yung mga sakit po natin, para tayo po yung malakas sa paglilingkod natin sa ating Panginoon. Kaya ang Panginoon lamang ang ating sandigan. Walang imposible sa Panginoon. Sabi nga ng Luke 1:37, "For with God nothing shall be impossible." Walang imposible sa Diyos. Tuturuan niya tayo, magtiwala lang tayo mga kapatid, at hindi niya tayo iiwan at papabayaan. God bless po sa ating lahat.